first bite. Thank you, Lord. Yan. Sarap ng gulay, guys. Healthy yan. Para sa mga bata. Kaya, all goods, tara. Kain na. So yan guys, meron tayong kalabasa, sitaw, patola, sigarilyas, longganisa at saka sili. Yan guys. Tara, luto tayo. Ginisa guys. Tapos painit na tayo ng kawali na may mantika. Tapos antayin lang natin na medyo uminit. Tapos lalagay na natin yung bawang. Lagyan natin na uminit guys. Tapos lagyan natin yung bawang. Antayin na natin na mag-brown siya ng konti. Tapos sunod natin yung sibuyas. Yan, hanggang mag-caramelize. Tamang halo lang guys. Tapos sunod na natin yung karne natin na panggisa. Panggisa na longganisa. Ayan guys. Antayin lang natin na kunin guys. Lagyan natin yung longganisa para maluto yung taba-taba niya. Tapos yun. Maingay yung motor. Tapos yan guys. Tamang halo lang. Tapos sunod na natin yung pinakamatigas sa kanila yung sitaw. Tapos antayin lang natin na maluto mamaya. Sige. Luto muna natin yung longganisa hanggang mag-brown siya ng totally brown. Hindi naman yung sunod. Brown lang. Tapos sunod natin yung sitaw. Yan, halo-halo ng konti. Ayan, brown na siya guys. Lapit na natin lagay yung sitaw. Yan, lalagay natin guys. Sarap to guys kasi healthy siya. Pero gigisa lang natin para siyang pinakbet pero wala lang kasing ibang mga kwan kaya gigisa lang natin. Wala tayong ibang regado kaya yan. All goods na yan kasi healthy naman yan guys. Yan. Tapos tapos nang halo-haloin natin guys. Yan, tamang halo lang hanggang medyo lumambot na siya. Yung makita nyo naman luto na siya. Tapos susunod natin yung yan, patoast-toast pa. Sunod na natin yung kalabasa. Yan guys, malapit na natin lagay yung kalabasa. Antayin lang natin na maluto konti. Takpan natin para mabilis ang ma-steam. Tapos yan, usok-usok na guys. Yan. Pwede. Na guys, sunod na natin yung kalabasa. Ayan guys, lalagay na natin yung kalabasa. Ayan natin. Tapos sunod na natin yung sigarilyas. Ayan, lagyan natin yung sigarilyas kasi madali lang din naman maluto yun eh. Katapos ng kalabasa, sigarilyas naman guys. Yan, antayin natin yan. Tapos tamang halo lang yan guys mamaya hanggang maluto. Tapos yan, pag nahalo-halo na guys, sunod natin patis. Bagoong sana kaso nangibawa yung patis kayo, patis yung ginamit ko guys.
yung condiments. Takpan muna natin ng konti. Tapos yan, hintayin lang natin na maluto guys. Tapos lagay tayo ng tubig. Tapos sa tubig, sunod na natin yung patola. Patola yan guys. Tutubig din yan, pero magdagdag din tayo ng one guys pagkatapos natin magtimpla ng condiments na guys. Yan, tayo lang natin guys. Tapos ilagay tayo ng rekado, paminta, asin, tapos yan. Tapos nyan guys, add natin ang tubig, tapos takpan. Yan guys, yan, medyo luto na. Yan guys, hintayin lang na natin maluto. Tapos yan, all goods na tayo. Sa ibabaw kasi medyo mga yan guys, kaya hindi ko na hiniwa para sa akin kasi yan kain mga bata naman yun, ulamin nila, kaya dinagdagan ko ng tubig para mas masabaw, mas masarap para sa mga bata kasi yun. Ayan, tinakpan natin, tapos pag naluto na, all goods na tayo guys. Ayan, tikman na lang natin, adjust tayo ng lasa kung yan okay na. Tapos plating na tayo guys. Yun. Sarap yan guys. Yan. Ginisang gulay. Mukhang pinakbit. Pero hindi naman siya pinakbit. Ginisa lang talaga siya guys. Ginisa sa longganisa. Tapos yan. All goods na tayo. Natin guys, taste test tayo guys. Gawin natin, tikman natin ating gulay. Yan, kalabasa, sili, sigarilyas, tsaka yung sitaw, tsaka patola. Tapos lagyan natin ng konting sabaw. Yan. Yan guys. Yan, first bite. Yan. Ito pala yung first bite. Thank you Lord. Yan. Sarap ng gulay guys. Healthy yan. Para sa mga bata. Kaya all goods, tara, kain na.